sukas jay. Kalsada. O sige. Avenue de. Anong pangalan ng kalsada natin? Avenue de. Nag-press ka pa, wala makapronounce niyan. O kaya Rula Div. Beltran Road. Rula Div. Divisoria. Paabayan talaga kita tumugan. Beltran Avenue. May pangalan na, wala pa yung kalsada. Ano ba yan? Anya nga kayo dayta? Anya nga kayo dayta manong? Pasagad. O mag-post kayo sa Pasagad. Papatunin yan? Pero hindi ano tong mga mangga o. Hindi sila lalaki. Pag-iwala. Ang mangga hindi lalaki. Ano bang puno yan? Wala. Walang pangalan. Kawawa naman puno. Ano, hindi na mo. Kapalit na bang mangga eh. Oo. Ne, tingnan mo yung mga mangga hindi Hindi makalaki. Hindi malaki. Anong silbi nitong mga ito? Ito balete ito. Balete? kuya. Naku, walang silbi yan. Hindi, present daw yung site ng ano. Nang? Tubig. Ah, Of water. Pati patubig. Sino magpa-project? Hindi, kung magpapadrill siya ng tubig. magpapadrill para may tubig. Para may ang source ng tubig. Kanarikat patayin na to. Amin nga ito buwan tikas na tanong na. Baliti ka. ate. Kailangan lumaki tong mga to eh. Post kayo. Post. Kuhanan mong babae sa balay tagtrilayo. Hindi babae. Ang multo sa baliti. Ang kulot sa balay street. Ang multo. Sa Balete Drive. Oh, Balete Drive. Ay, balete drive. Post kayo.